25. Yes po. Isa nga po. Lalagay po. Asin na may sili, asin lang. Suka. Asin na may suka. Sa may t-shirt ko lang. Manghang ba to, te? Konti nga dito po. Oo, nandiyan sa'yo? Kain pa tayo. Maasim ba? Sarap pala. Masarap siya. Yun guys, nakita nyo ba yung clip kahapon? Yung, ang tawag nito, nung nasa Tuba Benguet kami, Marcos Highway. Yung pinakita ko na parang may kinukuha sila sa bangin, tas may basket pa, human basket doon. Hindi pala yun aksidente guys. Ano pala yun? Mga tinapon na bangkay. So, 8 persons pala yun. And 2 pa lang ang identified sa kanila. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. And today is a special day. We are currently cooking. Magulo pa dito sa kusina namin, guys. Yan po ang kaganapan. May nagluluto po na fried rice. Nagluto sila ng fried rice. Tapos magluluto daw sila ng daing. Ito yung daing na hindi masyadong maalat. Tapos magluluto silang hotdog. Dami nilang kakainin. Tapos kami ni Mac magsasamgyupsal kami. Hindi para samgyupsal yon. Pag beef, Marcel. Kaya sabi ko sa'yo, pag samgyupsal. So, it's pork. We will eat beef. The name is Sogogigi? Hindi ko alam. Basta gano'n. Magpre-prepare muna kami ni Mac kasi actually dapat kagabi pa to. Hindi. Dapat to nung isang gabi pa. Tapos, ngayon sana is for the bibimbap. Pero, yung bibimbap, kakainin na lang namin yan bukas ng gabi ni Jessa. Kung nandito pa siya. Okay, let's start cooking. So, magpre-prepare lang po tayo nung romaine. Ayan. Uy, ang dami niyang binili. Good job, Mag-Nichols. Ay! Ay! Ano ba to? Ayaw matanggal. Ang dami naming... Oy, si Madam Mukbang! Yes. Ba't kaya nagtatago sa camera? It's because you are here. It's because you are coughing. Lilinisan ko lang to one by one. Pa-chat nga ako, Marcel. Wala, nagme-message. Feeling ko yung accelerated na bata. Ay guys, news pala. Good news pala. Sa mga hindi po namin friends sa Facebook. Good news! Our Antananing has entered kindergarten last September. Tapos ngayon po, October, accelerated na siya to grade 1. Ang galing! She is only, 5 years old kasi daw, anong sabi ng mama niya? The lesson is too easy for her daw kasi, kaya, ano siya sa grade 1. Maarteng bata. Pag grade 1 na ang madam. Tapos, iba na daw ang bag niya kasi grade 1 na daw siya. So, tita, I should have a new bag every grade. Sabi ba naman? Pilinggera. Guys, ito na yung ating romaine. Ayan, ang dami. Sobrang dami. Ayan guys, sunod naman is aayusin na po natin tong beef. Nakagawa na kasi siya na strips na ganyan. So, hindi na namin siya i-marinate. No, Jessa? Yung beef? Hindi, yung marinate lang naman is kwan, boye. What? Sauce ay soy, pepper, and kwan, tapos i-dip mo lang, tapos i-pritong sigo doon. Ganun lang. Soy sauce. Kalamansi. Tapos hindi kami usarap na pang sweet. Ada nga yung sauce ti patatas. Sauce ng patatas? Yun ang patatas, identi kwa, samgyup. Ada, one. Di ba nasa ipijay? Ako kasi piniprito ko na siyang ganito. No, we will just put soy sauce, kalamansi, tsaka gochujang. And some sweet na. Kunting sweet. Yeah. Mag-Nichols, the water is burning! You forgot your water! Awa na bate. Wala nang natira. Ba't kayo nagpapakulo ng tubig? Oh, for the noodles? No, No, for the coffee. Ang late naman ng lutuan niyan pag para sa noodles. for my coffee. Gagawa na lang ako ng sasawsawan nito para
Grabe, ang konti lang nito. Sa bagay, mas tipid na to kaysa magbabayad tayo ng 800 sa Korean Palace. Sige, lang. Tapos ganito lang yung kaya natin kainin. Eto na guys, yung ating beef. Oh my gosh. Tumutulo pa siya, Beshi. Wow. May tulo siya. Ayun guys, tapos na po kaming sugugi. Dami namin huhugasan. Halika na, mag-ayos na tayo. Pinat, come. Delikado to. Hindi yan. Napaka. Hop. Maxi. Ala, ayaw nila maanghang. Kabinat. Love me, Pinat. Hug me, Pinat ko. Dito ka. Pinat, Oh, labas na. Butter, sama ka dun sa labas. Pinat. Okay. Mag-ayos na tayo. Pack up. Ano natin tong, kasi gusto yan nila Pinat. Iwas mo lang. Matagal yung anghang niya. Pinat. Si Pinat pa ba? Si Pinat pa ba? Hindi namimili yan. Luray tarong kaya na. Talong! Ito na guys, yung mahirap after ng mukbang, ang aftercare. Si Mac Nichols, kakatapos lang niyang mag-map. And ako naman, maghuhugas po ako ng napakarami. Tambak! Yung mga pinaglagyan, tsaka yung preparation. And we are done with the hugasin, guys. Sobrang daming hugasin. Ay. Imagine nyo na lang guys, yung mga yung mga nagmumukbang, yung everyday na nagmumukbang. Paano na lang sila naghuhugas, nagpre-prepare, aftercare, grabe. Yung aftercare talaga yun yung pinakaayaw kong part ng pagluluto at pagkain. Kasi, ayokong naghuhugas, ayokong naglilinis ng pinagkainan. Yun, paglutuin mo na ako, wag mo akong paghugasin. Ganun ang peg ko. Our podcast, if ever it happens, and Nasa vlog ka na. Tunod ako. Hindi nga. Hindi ako mutot. Tanungin mo yung mga yan. Yan. Tingnan mo nga yung pet niya nakaharap sa'yo. Hindi ako mutot. Pinat. Umutot ka, Pinat? Pinat. Siya yun. Sarap buhay Nagsamgyup din kayo, dogs. Pinag-aanohan niya akong umutot daw ako. Hindi naman ako umutot. Si Pinat naman yung katabi niya. Nanonood lang ako dito ng vlog. And then we have here, ano na to? Kimchi ramen. I can smell. Ganun talaga ang smell niya. Oh. Yep. Tapos meron din po tayong, parang mababurn tayo nito. Ay, hindi ko sinangsaw, besh. I forgot. Korean food, Filipino style. Walang chopstick. Guys, nagpapainggit kasi itong si Jess sa group chat. Credits na yung butane ko. Hoy, walang laman yung butane nyo. Dari makaya, yung stove nyo lang ang nagamit. Nagpapainggit siya sa group chat namin eh.